Hello po sa inyong lahat mga kabiyahe. Ang game po na ipapakita ko ngayon ay sa pagitan po ni Grandmaster Wesley So at Grandmaster Vidit Santosh ng India. Nangyari po ito sa Tata Steel Chess India Rapid 2022 round number 8. Ayan, so hindi po masyadong maganda yung performance ni Wesley. Natalo po siya round number 7 kay Abdusotorov. Eto round number 8, we're hoping na magkaroon ng magandang laban. Kaso kilala po ito si Vidit na tumitira po ng E4 eh. Tapos si Wesley nag-E5, mapupunta sa Berlin na tabla. Pero nagkamali po ako kasi ang pinili pong linya dito ni Vidit ay sobrang exciting. Opening pa lang, naging matindi na po ang laban. Ano po bang nangyari dito? Silipin po natin. Sa game po na to, white po si Vidit. Ang tinira niya po ay E4, Wesley E5. Automatic yan eh. Knight F3, Knight C6 at eto na naman. Medyo boring po pag nag-Bishop B5, Berlin. Pag naman po nag-Bishop C4, yun po yung ginagawa. Bishop C5, Italian game na naman. Ang kadalasan yung mga tiradang C3, D3, ganun diba? Napaka normal at paulit-ulit na kakasawa na. Pero doon po ako nagkamali kasi Vidit, pinili niya po yung tiradang B4, nagbigay po agad ng pawn sa opening. Ito po yung tinatawag nilang Evans Gambit. Napaka-exciting po ng larong ito kasi nagbibigay po yan ng pawn, kakainin yan. Pero after C3, atras yung bishop, magdi-D4, magkakaroon ng malakas na atake yung white po dito. Ayun. So, very exciting ito. Ang pinili po dito ni Grandmaster Wesley So ay yung tahimik na linyang D6. Yan naman po kasi yung number one move. Pagka D6 po, nag-Queen B3, ang threat po ay gusto pong kainin ito pong F7. No? At dito po, ang only move to defend that ay Queen D7 lang. Ayun, medyo weird po yung tira Queen D7. Hinarangan po yung bishop. Ang nakakapagtaka dyan, bakit hindi pwede sa Queen E7? Ganun din naman ang tema, depensa yung F7. Kasi may D5 po eh. Tapos may check. Ayun, bagsak yung bishop. Yun po yung problema sa tiradang iyon. Bakit po hindi na lang nag-knight dito? Kasi kakainin lang. Ayan, kaya kung gusto mo daw itong madepensa ng mabuti, Queen D7 lang. Ayun. So, yan po yung piniling linya ni Wesley. Ngayon, ibalik lang po natin ng konti, no? Kasi magtataka kayo eh. Bakit ganun? Bakit hindi na lang po kinain yung D4? Kasi pag kinain yung D4, ang tema po ng atake ng white, ganito yan, no? Magkakasling lang yan. E ano ngayon? Di kainin mo ulit yung C3. E de lamang ka na ng pawn. Hindi po ganun kadili yan kasi may Queen B3, pressure po sa F7. Ngayon, pag dinepensahan mo yan ng Queen E7, titirahan ka po ng Bishop dito. Tapos pag hinarangan mo ng D6, titirahan ka naman ng tiradang E5. Mahirap po yun. Kaya ang ginagawa kadalasan, Queen F6. Pag Queen F6 naman, Bishop G5 ang gagawin. Pursado po yan, tatakbo yan sa Queen G6, tapos ang white magna knight take C3 lang. Ganun lang po kasimple. So, lamang po ng pawn dito ang black. Dalawang pawn. Pero, hindi po siya nakakastling pa. Ano ngayon? Pwede naman mag-develop na ngayon. Ayan, oh, para makapag-castling na. Hindi ganun kadali kasi may mga E5 po yan. Ayan, oh. Pagka E5, saka pupunta dito. Pagkatalon mo dyan, tatalon ka naman sa knight D5. Ayan. Matindi po. Bakit? Pwede na mag-castling ha. Knight F4. Only square niyan, E4. Pagkarok po dito, boom. Ayun, kulong na po yung reyna. Kahit kainin mo yan, may ganon. So, mahirap po. Magulo. Maraming pwedeng mangyaring kaguluhan dito. Kaya nga po, iniiwasan yung mga ganong linya. Ibalik po natin. Kaya Wesley So, tinira niya po, D6 lang. Pagka D6, nag-Queen B3, tapos Queen D7 na nga, nag-castling lang po ang white, nag-Bishop B6 dito si Wesley, linya po lahat yan eh, nag-Knight BD2, and then Knight A5, pinapalit po yung Bishop, pumunta yan sa C2, Knight take C4, Knight take C4, and then Queen C6 lang, hitting the Knight on C4, kaya ginawa dyan, kinain po yung B6, binawi ng pawn, tapos DXE5. Lahat po yan ay linya na nalaro na po before. Ayun. So, kung mapapansin nyo po, binalik ni Wesley yung pawn na kalamangan. Pero ang kagandahan dyan, pagka DXE5, Knight takes E5, win lang po sa A4, pinapalit po yung reyna,
Pero umiwas lang po yan na D3 and then Knight E7, tamang develop lang po yan. Yan po ay Nobility, yung ibang tira po kasi Knight F6. Anyway, ang kagandahan po dito for the side of Wesley, na wala po yung atake kasi magkakasling na po susunod. Tapos yung pawn po ni Bidit dito, medyo weak po ang datingan. Ayun po ang nangyayari. So dito po, nag-Queen G3 lang si Bidit. Ina-atake po yung G7, nag-castling lang si Wesley. Ngayon, pagka Queen G3, nawalan na banta yung E4 eh. Kaya nag-Rook E1 yan para depensahan. Bishop E6 lang si Wesley, develop lang. Tapos H4 oh. Medyo agresibo po ang tirada dito ni Bidit. Nag-King H8 lang si Wesley kasi inaantabayanan po yung mga tiradang ganito eh. Tapos magsasacrifice sa sutulakan ng ganun eh. So, nag-King na agad si Wesley sa H8 para makaiwas doon. Ito naman po si Bidit, tuloy ang atake, nag-H5. Nag-H6 na si Wesley para walang H6 na tulak yung puti. No? In-stop na yung pawn, wag kang magulo, sabi ni Wesley. Develop lang po si Bidit dito sa F4, and then Wesley, Rook A5 ang ginawa. Medyo inangat po yung tore sa kadahilanan na mamaya, no? In case na igalaw po yung kabayo, babagsak po yan, no? Ayan, no? So siguro maaaring ipalit dito, tirahan po ng F6, malilibre po yung H5. So ang ginawa dito ni Bidit, nag-Rook AD1 lang, oh. Iniwanan yung A2 pawn kasi sobrang dami nang nakatutok. Sabi niya siguro, bigay ko na yan. Pawn lang naman sa gilid. Sa ngayon, hindi pa ganun ka-importante. Ang mahalaga dito, magkaroon siya ng magandang atake. Ang ginawa naman ni Wesley, aba, kainin ko yan, sir. Binibigay mo eh. Pagkakain, umatras yung kabayo. Knight F3. Medyo nakakabigla kasi binibigay po yung pawn. Pero may gusto palang gawin dyan si Bidit. Kasi pagka Rook takes H5, may bawi sa C7 at may hit pa po sa B6. Ngayon, pag ito pong B6, dinipensa ni Wesley, let's say, tinulak po yan, magkakaroon ng bishop dito. Ipipin po yung kabayo. Ngayon, pag dinipensahan mo, kakainin, tapos magkaka-check. Ayun, aangat yung king, magkakaroon ng queen. Pasok doon, medyo papaluwain po yung hari, may Rook H8 to. Maaalangan. Di ba? Nakakatakot yun. Kaya Wesley, so, aba, bago mo pa ako ipin, magna-knight G6 na ako. Pagka knight G6, kinain po yung B6, nag-king H7 lang si Wesley, nag-bishop D4, Rook E8 with the idea po na mamaya maatake po yung E4, no? Nag-Rook A1 naman, inatake yung reyna, Queen C4 lang ang tinakbo. Rook A7, inatake yung pawn, Queen C6 depending the pawn and putting pressure sa E4 para pagkagalaw ng bishop, babagsak na po yung E4. Nag-Rook A1, bumalik. Hanep, no? Wala na siyang maisip doon. At kung titingnan yung oras, 3 minutes lang halos si Bidit. Mahigit, 5 minutes pa si Wesley. Halos 6 minutes nga eh. Ang ginawa po dito ni Wesley, Bishop D7. Ayan, napakagandang tira daw po niyan. Medyo lamang na nakonti si Wesley. Napapressure po ito pong pawn na nasa may E4. Dinepensahan po yan by playing knight D2. Ayaw niya pong itulak, no? Kasi mababad po yung bishop. Maharangan yung threat doon eh. Yung kasi yung gusto niyang idea. Yun nga lang po, pagkatira po ng knight dito, nawalan po ng banta yung G5, nakapag-rook G5 si Wesley dito eh. Umatras po yan sa H2 and then napakagandang F5 na idea ang pinawalan ni Wesley. Bakit po? No? Gusto niyang buksan yung diagonal para magkaroon po siya ng pressure dyan po sa may G2 pawn. Ito naman pong si Bidit. Nag-Rook A5, huwag kang magulo. Pag kinain mo yan, kakainin ko to libre dahil nakapin yung pawn. Nakita ni Wesley yan, kaya nag-B5 lang po siya, hinarangan yung tore. Pagka B5, Rook A7 ang pinawalan dito ni Bidit to. Binigay lang po yung pawn sa E4, kinain naman ni Wesley. Ayan o, ang gusto palang mangyayari ni Bidit, magkakaroon siya ng Queen C7. Medyo nakakatakot kasing tingnan yung dalawang tore o major pieces na yan dyan sa may 7th rank. Dahil po may pressure sa may G7, pwedeng bigla ang mati po yan. Yun nga lang, yung Queen C7 po pala na to, takilid na. Losing na pala yan. Dito po, may napakagandang tira si Wesley. At ito po yung tiradang E3 lang. Aso, hindi po nakita ni Wesley yan. O maaring nakita niya yan, ibalik ko lang, no? Ang ginawa niya po kasi, nag-knight po siya sa may F8 after thinking for 2 minutes, no? Ibalik natin. Tingin ko nakita niya yung tirada po na ito eh.
Yun nga lang, nahirapan po siyang i-analyze ng mabuti. Kasi sobrang ganda po ng E3. Winning na daw po agad ito dahil may threat po yan na mati sa ngayon. Threatening din po yung knight. Ngayon kung tumalong po yung knight para harangan yung Reyna, ikakainin pa rin eh. Kasi nga nakapin po yung pawn. Ganun po ang mangyayari. Kaya ang porsadong tira po dito, kakainin yung Reyna. Ipapalit. Okay? Ipapalit po yan. Ang problema, pag kinain, hindi mo makain yan ha, dahil may kain dito sa G7. Pero may napakagandang tira naman na pawn takes knight lang. Anip, no? Binigay lang po yung Reyna ang kinain yung kabayo sa dito sa kadahilanan na example lang, eh kainin ko to, eh may kain din naman, ayun, mapropromote din Indukin pag umangat po dito, winning na po yan dahil isang tori po ang kalamangan yan. Ang sinasuggest nga po dito, Rook H5, paluwain mo lang eh. Tapos yung threat po dito, pwede naman dipensahan ng Rook E7. Isang tori po kalamangan eh. Ibalik po natin, no? Eh, paano naman po ang ginawa ng White eh, hindi po iniligtas yung Reyna. Ang ginawa, iniligtas yung Tore. Let's say, nag-rook lang po dito sa may D1. Kasi nga, hindi mo naman makain yung Reyna, may capture lagi dito eh. Diba? May kain po lagi dun eh. Eh, meron naman po kasi yung Rook E1 na tira. Napakaganda. Kasi nga, pag kinain po yan na ganyan, kakainin, promote na naman ng Reyna. Pag umangat po yung King, pwede na pong tirahan dito, Knight E5 lang daw eh. Ayan o. Napakaganda ng Knight E5, naharangan po yung Bishop, eh, threaten pa rin yung Reyna. Ngayon, pag kinain po yung Tore, aba, may mga Knight G5 na tira, halos mamati po yan. Ayun, so pag umangat po, mamatihin na yun. Knight takes F2. Ayan, nakaluwa na po yung hari. Saka pupunta siguro dito. Tirahan ka lang po ng Rook G4. O, Queen H1 pala, mati na. Ayun. So, ganun po ang mangyayari. Kaya, ang gagawin dyan, eh, hindi daw po kakainin eh. Magkiking H2 agad. Yun po ang problema dyan. Kasi nga, queenless ka naman eh. Aangat lang ako para hindi mo ako mamati. Ang gagawin naman dito, pag daw po yan ang tinira, titirahan lang daw po ng Rook takes Rook. Hanip, no? Rook takes Rook lang. E di syempre, kakainin to. Meron pong Rook H1. Pag kinain mo yan, magro-Rook H5 lang, tapos king move, mati. Ayun, no? Grabe. Yun ang mga dapat makita ni Wesley sunod-sunod. Pero wala pong oras si Wesley. Balik po tayo doon. Ayun. Hindi po kasi nakits yun eh. Ang ginawa po nga ni Wesley, nag-Knight F8. Pagka Knight F8 po, kinain po yung Reyna. Kinain. At ang ending, eh, one po na pa rin si Wesley. Ang problema, opposite po yung Bishop eh. Tapos medyo isolated naman yung mga pawn. Hindi po makagawa ng improvement ito. No? Tuloy natin, nag-Bishop E3, Rook D5, Rook C7, Bishop D7, nag-Rook A1, Knight E6, nag-Rook B7, nag-Rook D3. Inaatake po yung pawn sa C3. Tinirahan lang po ng Rook A7. Napakagandang tira. So, napilitan po yan, Bishop C6, Rook lang po sa E7, palit-palit, inaatake yung kabayo ngayon. So, nag-Bishop D5 to defend, kaso Knight takes E4 lang, nabawi na yung pawn. At ito, medyo madali nang itabla kasi equal na po eh, nag-King G6, Knight D6, Rook takes C3, Knight takes B5, equal na po, tumira ng Rook B3, Knight D4, pinalit, at ito po. Same color bishop, pinalit-palit na lang at nauwi na sa tabla. Sayang! Grabe, exciting yung opening. Yung middle game, naging exciting na din eh. Kaya lang, pag wala ka talaga masyadong oras, yung ganong klaseng variation na papasukin mo, magbibigay ka ng Reyna, nakakatakot nun eh. Anyway, ganun po talaga. Pag time pressure, mahirap makita. Sayang. Anyway, game number 9 po, kalaban ni Wesley si Gukesh. Ang nangyari po doon, tumagilid si Wesley after the opening, inaatake po siya eh. Pero isang iglap bumaligtad nang nauwi na ng konti sa time pressure yung dalawa at napanalo po ni Wesley. Pasensya na po, hindi ko na po magawa ng video pero iipakita ko na lang siguro ng mabilisan. Ito po yung game nila, white po dyan si Wesley oh. So nimso po na Ragusin defense ang nangyari. Nagkapalit-palit po dyan. Ganda ng B5 na yun. Ayan o, medyo tagalit po si Wesley dito after Knight H5 eh. So, nag-Queen C2 with the idea o pag kinain po ito, no, may check, tapos King move, may sacrifice, libre Reyna.
Kaya ang ginawa po dito, nag-bishop b7, inipensa yung reyna, nag-f3 lang, nag-rook e8, castling si Wesley, kinain, at yan po yung blunder, no? Kasi nagkaroon po ng h5. Kinain lang po yung pre-pawn, Wesley so naman, nag-h5 lang, aba, matindi, no? Inatake yung tore, nag-queen naman po sa c5, ito pong si Gukesh, na blunder daw po, kasi may bishop h7, king move, and then bishop d4. Yun ang matinding blunder doon, napilitan ipalit to. At eto ngayon, nakahang yung dalawang tore. So, ibig sabihin, persado ka, ma-quality down. Isa lang maliligtas mo dyan eh. Nag-knight takes f4, kinain po yung g5. Ayan na po ang nangyari eventually. So, winning na si Wesley dito. Kasi quality up, nawala na po yung atake. Medyo nanggugulo lang na konti, pero nung napalit na po yung tore, wala na po. Madali na po ito. Ayan po ang nangyari. Oh, so, napunta po sa malinis na endgame na ito. Ayan. And then after pawn takes, nag-resign dahil may check na po eh. Ayun. So after po ng 9 rounds ng rapid, eto po ang standing ngayon. Ayan po, champion po si Nihal Sarin with 6.5. Natalo pa yan Lasso, no? Champion na yan after round 8 eh. Second naman si Eregaisi with 6 point. Tinalo niya po si Nihal last round. Si Bidit 4.5. Kasama po si Leikaro, Abdusurop, Gukesh Moibedjorob. Wesley 4 points together with Matsudlo. And then 2 points si Setoraman. Yan po ang nangyari sa rapid event. Grabe. Medyo hindi po maganda ang laro ni Wesley, no? Tatlong talo siya eh. Abangan na lang po natin yung blitz na paparating mamaya po 6:30 PM ulit ng gabi. Samahan niyo po ulit ako, magla-live ako noon. Muli ito po ang inyong coach, PD Master Daniel Causo. Maraming salamat po sa suporta. God bless po. Bye-bye. That little mouse, 'cause I'm an albatross.